Kayo ba ang bagong membro ng Karsap? Sir, yes, sir! Okay, form your formations. Okay, lahat ng sasabihin ko ay susundin nyo. Kasi ako ang commander nito. Understood? Sir, yes, sir! Okay boys, bago tayo magsimula, may tatanong ako sa inyo. Oh, no. May jowa na ba kayo? Ikaw, applicant Manel. Sir, wala pa, sir. Okay. Ikaw, applicant Pikot. Wala pa, sir. Ikaw, applicant Arnold. Wala pa, sir. Ikaw, applicant Jimboy. May jowa ka na? Sir, muntik na, sir. Kaso umulan, hindi ako kasalta. Paano nangyari? Ginawa ko lahat, eh. Okay boys. Ang unang ituturo ko sa inyo ay ang tamang pagsalute. Okay boys, salute! Ikaw, aplikante Manel. Anong nangyari dyan? Parang sinalanta ng bagyo ah. Sagot! Ano ang magtamang magsalot, sir? Ganito yan. Ganyan. Tapos balagay mo dito. Okay. Sige, sir. Salamat. Okay. Ikaw. Yan. Tama yan. At ikaw. Ano nangyari dyan? Dapat ganyan. At ikaw naman dyan. Ano ka ba dyan? Hindi ko kasi alam, sir. Ano ka ba, Barbie? Ganito, sir. Hindi ganyan. Ano, sir? Galingan mo naman. Ganito, sir. Hindi. Sir. Ganito. Sir. Tingnan mo ako. Sir. Ganito. Sir. Hindi mo magaya? Sir. Sir. Ang jowa. Huwag ka naman ganyan, sir. Okay. Good. At ngayon, tingnan natin mga katawan niyo at baka may tato yan. Ikaw muna. Kaya, parang pancham to ah. Tigasin ah. Kaya. Kaya. Ito ba? Oh, ano to? Tumubo lang yan dyan, sir. Ano tumubo? Okay. Ito kayo. Sa'yo. Okay. At ikaw, sige, magubad ka. Yes, sir. Kaya na, balbonsa. Balik mo na. Dito. Ikaw ang aplikant, Jimboy. Magubad ka. Sir, yes, sir. No. Anong galawan yan ah? Okay, dito. Dito. Forward. Sir, yes, sir. Ganda na katawan mo ah. Ano bang pinagawa dyan? Anong kinain mo? Kamuti, sir. Okay, kamote lang pala. Ayun na. Sir, thank you, sir. Ngayon,